Pag-aralan natin ang Pilipinas bilang bahagi ng mundo. Ang Pilipinas ay bahagi ng mundo. Nabibilang ito sa pinakamalaking kontinente sa buong mundo. Makikita natin sa mapa na ang Pilipinas ay bahagi o nabibilang sa kontinente ng Asia. Ang Asia ang pinakamalaking kontinente sa buong mundo. Makikita natin ito sa modelo ng mundo na tinatawag nating globo. Ano nga ba ang globo? Ang globo ang tinatawag na modelo ng mundo dahil sinasabing ang mundo ay bilog. Ipinakikita nito ang pagkakahati-hati ng bahaging tubig at bahaging lupa ng mundo. Makikita rin dito ang lunan at hangganan ng isang bansa. Ang mapa naman ay ang patag na modelo ng mundo. Ang mapa ay maaaring kumakatawan sa isang maliit na lugar. Tulad ng komunidad o ng isang malaking lugar, tulad ng isang rehiyon o bansa. Tulad ng globo, ginagamit din ito sa pagtukoy ng mga pook, lunan at hangganan ng isang bansa. Kung minsan, ay mas mainam itong gamitin dahil may mga mapang nagpapakita ng isang partikular na bahagi ng mundo. Halimbawa ay ang mapa ng Asia, mapa ng Pilipinas, o mapa ng Metro Manila. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay napapaligiran ng malalaking anyo ng katubigan? Ang mga ito ay ang mga sumusunod. Karagatang Pasipiko o Pacific Ocean sa Silangan. Dagat Timog China o South China Sea sa Kanluran. Ang Dagat ng Celebes o Celebes Sea ay nasa bandang timog. At ang Dagat Pilipinas o Philippine Sea ay nasa bandang Silangan naman. Nakikita mo rin ba ang mga bansang nakapaligid sa Pilipinas? Ito ang mga karatig bansa ng Pilipinas. Sa gawing hilaga ng bansa ay ang bansang Taiwan. Ito ay matatagpuan sa bandang itaas. Sa gawing kaliwa naman o sa kanluran ay makikita ang bansang Vietnam. Ang ilan pa sa mga bansang malapit sa Pilipinas ay ang Brunei, Malaysia, Singapore, Indonesia, Cambodia at Thailand. Ang Pilipinas din ay kasapi sa ASEAN o Association of Southeast Asian Nations. Ang iba pang bansa na kasama dito ay ang Indonesia, Malaysia, Brunei, Thailand, Singapore, Vietnam, Myanmar, Laos at Cambodia. Layunin ng ASEAN na magkaisa sa pagkakaroon ng kapayapaan at upang mapaunlad ang ekonomiya ng mga kasaping bansa.
Ang pakikiisa ng ating bansa ay patunay lamang na tayo ay bahagi ng mundo. Bukod sa nagkaroon tayo ng kaalaman sa mga makabagong teknolohiya, ay nagkakaroon din tayo ng magagandang pakikipag-ugnayan sa mga karatig bansa natin. Nawa ay natuto kayo sa ating aralin sa araw na ito. Salamat sa inyong pakikinig at panonood. Hanggang sa muli,